gagawa tayo ng DIY na speaker. Eto, dati na tong speaker na kaso sira yung kanyang amplifier. So, bumili ako sa Lazada ng amplifier. Etong amplifier na to is TDA7297. Ano yan dito? Circuit board. Ayun yung nakalagay dun sa salat. Ayan. Tingnan natin kung makikita. Yan. TDA7297. So ayun guys, yung shop na nagbilihan ko. Mura mga tinda dito guys. At legit na secure yung ano nyo, product na orderin nyo. And guys, and 92% positive reseller ratings. IDP, search na lang sa Lazada nyo. Buhin na natin siya. Nakating na yung mga ano natin, mga speakers sa kanyang wire. Ayan. Batan ko na yan. Ito din. Papasok na natin siya dito. Dito naka-indicate yung positive and negative. So yung red is positive, this one is positive, then the white is negative. So ipapasok natin tong red positive. Yan, ipit natin siya dito. Tapos yung isa naman dito. Balikan yan. Tara, ipit na natin siya. Na natin yung dalawang speaker. Ayan. Ito. Tsaka itong isa. Ambit na natin yan. Hopefully, maganda naman. Higpit naman. Kala ko, maluwag lang siya. Higpit pala. So, kakabit naman natin tong 12 volts na source ng kanyang power. So ito yung kanyang 12 volts. Yan, kabit na natin siya dito sa kanyang power source dito. Alright, tara, kabit na natin. So ayun, nakabit ko na yung kanyang power source. Fit naman. Ito na ang moment of truth. Saksak na natin siya. Sana hindi sumabog. 12 volts. Umilaw siya. Huwag sana mag-short circuit. Yan. Tapos kailangan natin ng
AUX para matesting kung gagana talaga siya. Nga guys, yung pinalabas na DIY natin, speaker. Yan, DIY speaker. Testing natin sound test. Yeah, ano to? 12 volts. So yun guys, testing naman natin, lagay siya sa case. So wala akong case. Dito natin siya ipa-plot dito. Testing natin siya i-plot dito. Sound test ulit ng may case. Testing naman natin ng may galabog na kanta, kung malakas talaga yung bass niya. So ayun guys, ayun yung nilalabasan ng DIY speaker natin. At yun, sana nagustuhan niyo itong video na to at stay safe sa atin kasi may COVID-19.